What's up? So, ayun na nga guys, Mikey Mercado here, your one and only plus size Barbie. So, papunta kami ngayon sa Infanta para umattend sa kasal ng pinsan ko at magpo-perform tayo doon bukas. Kasi bukas yung kasal, linggo bukas, at baka ma-upload ko to pagbalik namin dito kasi walang internet doon, mahina yung signal. Ipapakita ko sa vlog kung yung photoshoot ko, kasi papalit ako ng DP sa Facebook, yung pagkanta, pag-perform namin ng pinsan ko, yung pagkain namin ni Jana, pagkulay at pag-inom, dahil hindi mawawala dyan ang pag-inom, yun naman ang inaabangan nyo. So, sana ma-enjoy natin to kasi first time natin gagala outside ng Bayambang after 5 months. So, abang-abang kayo, abangan nyo to, patapos nyo itong video na to. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na, at hindi mo ba ito na-share sa mga kaibigan mo, i-share mo na yan. Kayat mo Ajay, kayat ko Ajay. Let's go! So mag-hi ka naman dyan, ha? Ano masasabi mo at first time natin makapunta ng Infanta? Excited. Awan na. Yun lang. Makipagsayawan ka? Walang sayawan. Ayan yung aking magandang inay. Mag-hi ka naman sa vlog. Pagsayawan sa ano? Sa ay, si Mama Glo. pagkatay ng baboy. Yan, sana marami tayong makain at may uwi dahil may bawang tayong styrofoam. So ayan. Ayan yung mga halaman pala guys. So, dito kami nasakay. Kay Marong Junior. Yung Insulin. Social distancing 101 talaga tayo dito mga kabebe. So, ayan. Mga kaboots tayo, mga ka-Barbie. Wow! Alam ni Mama Glo ang tawag sa mga subscribers. So, balik kayo mamaya. Bye! para mamalengke. Pero mamamalengke na tayo mamaya pag nabulis na. At medyo malayo-layo pa tayo sa ating destination pero kakayanin natin ito. Sana na-enjoy nyo yung montage natin kanina sa daan. Ang ganda ng nature, ang ganda ng mga bundok and everything. So, just keep watching. Sa iyong mga mata, para saan niya Yakult? Wala. So yun na guys, nandito tayo ngayon sa Nepo Mall at nag-CR lang kami saglit, nag-stop by para mamalengke. Pero paalis na rin kami kasi alas 6 na po ng gabi, umalis kami sa Bayambang ng 4. At yun nga, may nagpipictorial pa doon. Pero yun na, let's go! The other day.
sa dagat ngayon kasi magpo-photoshoot kami. Kagabi, hindi ko na na-videohan kasi nalobat yung phone ko. Nakulay na natin yung aking pinsan. So, magpo-photoshoot kami ngayon dahil yun ang ating goal. Ang daming lamok. So, tara na. Let's go. Huwag mapapatayin. Libot mo na. Kaming bata. Parang ang lalim ngayon. So, andito na tayo, oh guys. Gusto makita ng islang tumatalon. Eh, may sleepers. Ayan. Ayan. Yan. So, andito tayo ngayon sa mangrove forest, guys. Dito sa Batang. So, yun. Dito kami nag-photoshoot kanina, tsaka doon. Some parts here. Dito kami nag-photoshoot ni Jana. Siya yung tiga-picture ko. So, credits to her sa lahat ng mga pictures ko. Yun. Abangan nyo yun sa aking Facebook account. At sobrang gaganda. Pag-edit ko pa yan sa laptop ko para mas gumanda at mas bumongga siya. Kaya't mo, Ajay? Kaya't ko, Ajay. Let's go! May-makeupan ko na yung babae, yung bride. So, good luck. Sana kayanin natin. At makikita na lang natin mamaya kung ano magiging resulta. Sana marinig ako ang hangin ng vlog. Woo! So yan, dito tayo mag-ayos guys sa bahay nila. Ito na ang ating mahiwagang box. Ito na ba mamaya? In 3, 2, 1.